kapaps, luto na yung gulay natin. Ginataang talong at malunggay. Magandang hapon mga kapaps. Welcome back. Yun. Panibagong araw, panibagong video ulit mga kapaps. Panibagong episode. Magandang episode to mga kapaps kasi gulay na naman tayo ngayon. Ano bang gugulayin natin mga kapaps? Meron tayo ditong talong. Malunggay. Ano ba sahog ko, paps? Meron tayo ditong hito. Mga hito ka paps. Alam mahulog. Galaw mga kapaps. Ayan dito. Ang patuloy. Yan mga kapaps. Simulan natin to. Let's go! Oops. Pag mainit na ang kawaling mga kapaps, ilalagay na natin ang gata. Yan mga kapaps. Yun mga kapaps, nalagay na yung gata natin mga kapaps. Yan, sige pigain mo ko kapaps na quiz. Pigain mo. Yan kapaps. Tapos, pagkatapos ng kapaps, lalagay natin ang bawang at saka sibuyas. Yan mga kapaps. Yun mga kapaps, nalagay na. Tapos, ang tanglad para mawala yung lansa. Ilalagay natin mga kapaps yung inihaw na hito. Yun, galing mga kapaps. Maso. Yan, pagkatapos niyang kapaps, haluin natin siya kapaps hanggang kumulo. Haluin natin yung gata para hindi siya magbilog-bilog mga kapaps. I-mix natin siya. Huwag nating tigilan. Huwag natin tigilan. Huwag nating tigilan para yung ex ko ayaw kong tigilan. Yun. A few Haluin mo lang moments later. Baka magalit yung girlfriend ko. Oo nga pala ka. Oo nga pala ka, Paps. Ay sa'yo, enjoy lang yun. Kaya natin kapaps nilagay na yung hito para lumasa na din siya sa ating gata. Yung haluin mo lang kapaps. Tagdagan natin yung gata. Yan yung pangalawang gata kapaps. Yes, sayang mga kapaps para mas masarap. Mas masarap to mga kapaps kasi tatlong kamay na. Tatlo yung nagluluto mga kapaps. Kaya siguradong napakasarap niyan. Maganda si Four Arms. Lutong Bicol mga kapaps. Lutong Bicol mga kapaps. Yan mga kapaps. Habang iniintay natin na kumulo yung gata, papakita namin kung paano kami kumuha ng gulay. Ay mga kapaps, nanguha kami ng talong. Daming talong. Hindi ba nakikita sa talong? Hindi mo nakikita, ayaw ba di? Kasing laki daw mga kapaps ng kanyang talong. Fresh from the farm. Fresh from the farm. Maraming salamat sa may-ari mga kapaps. Susunod natin mga kapaps ay malunggay. Mga kapaps, pagkatapos ng talong, mangunguha naman tayo ng malunggay. Mga kapaps, paalam na lang tayo sa puno. Mga kapaps, may nakita kaming malunggay. Maigi ang malunggay. Oo daw. Pwede. Malunggay versus talong. Ang problema, nagpaalam ba kayo niyan mga kapaps? Paalam kami sa puno mga kapaps. Para sa vlog mga kapaps. Kapaps, huwag kayo mag-alala kasi sa amin naman. Kaya pala ang lakas ng loob eh. Joke lang yung nagpaalam sa puno kapaps. Sa amin pa kapaps. Pero mga kapaps, huwag kalimutan subscribe. Kapaps, wag tapat kapaps. Malunggay plus talong equals. Talonggay. Talonggay. Yan mga kapaps, pagkatapos na ito, lutuan na. A few moments later. Mga paps, kayo na lang magtansya kung gaano yung karami ilalagay na asin at pampalasa. Sige lang tayo sa paghalo para hindi siya mamilog. Diretso lang.
Hihintayin natin siyang kumulo mga kapaps. Yan mga kapaps, malapit na siyang kumulo. Pag ganyan na mga kapaps, pwede natin ilagay yung talong. Yan, mga kapaps. Ihuli natin mga kapaps yung malunggay kasi madali lang siya maluto. Mga kapaps, malapit na siya maluto. Madali lang maluto to mga kapaps kasi konting minuto lang, luto na to. Yan mga kapaps. Sarap talaga yan mga kapaps kasi pogi yung naglalagay oh. Pop na quiz! Yeah! Mga kapaps, saka haluin na natin. Pag nakita nyo nang medyo naluto na siya mga kapaps, pwede natin ilagay yung malunggay. 5 minutes lang yan. 5 minutes lang mga kapaps. Yun mga paps, after 5 minutes mga paps, kung nakita nyo medyo luto na yung talong, pwede na natin ilagay yung malunggay. Yan mga kapaps. Sariwan-sariwa. Sariwa. Sarap yan kasi Sarap magmahal yung naglalagay. pwede. Moringa, mabitamina. Yan mga paps, sasaluin na natin. Ay panghalo, pop na quiz. Yun mga kapaps, luto na yung gulay natin. Ginataang talong at malunggay. With Hito. Pero bago tayo magsimula mga kapaps, magdasal muna tayo. yun kapaps, hindi natin dapat kalimutan. Tagalin muna natin yung sombrero natin. Yung mga kapaps, pwede. Yun. Sabay-sabay tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy po kami suportahan ng aming manonood. Sana po marami pa pong mag-subscribe sa amin. Sana po iligtas niyo rin po ang mga subscriber namin. And then, salamat po. In the name of the Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yan mga kapaps, simulan natin to. Simulan natin to mga kapaps. Let's go! Welcome to Mobile Legends! Sarap din to kapaps. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Yan yung tumalong kanina. Tumalog to kapaps. Kapaps kanina, gulat ako. Bitawan ko eh. Yariin mo na yan. Yayariin ko talaga siya. Ito gulat. Kapaps to. Yari to mga kapaps. Pero mga kapaps, mas magsasarap to kung may soft drinks. Siyempre. Labas natin yung soft drinks dyan. Anghang. Pero masarap. Daming sili mga kapaps. Parang nag-challenge tayo kina Kalina Brothers ng sili challenge. Kalina Brothers, mga Bisaya, kami mga Oragon. Yan. Maraming kami. Kalinga Brothers. Salamat. mga Sumusupport din kami kay Kalinga Brothers YouTube sa channel nyo. Idol. Shout out muna kami. Kalina. Lasang-lasa mga kapaps. Gulay ka paps. Yung kinakanghang. Subukan natin tong. Subukan natin tong sili ka paps. Napapaluwa ako kapaps. Sobrang anghang. Mahanga talaga ka paps. Pero Oragon tayo. Yan mga kapaps. Minok na. Ayaw kapaps. Walang daya yun. Sorry ka paps. Oo nga. Hindi ka man lang kapaps sinangangan Isa pa mga kapaps. Wala. Magic. Sarap ba? Subukan nyo. Ahang. Solid. Kanghang. Mga bata, kumain kayo ng malunggay. Lakas ng katawan. Recipe ng Bicol. Ang malunggay at saka talong. May trivia to eh. Ano ba ang tipi niyan? Kapaps. Ayan. Sa atin sa Bicol, lali nyo alam. Sige, ano ba yun? Sige nga. Paalam mo sa kanila. Kumain ka ng malunggay. Pagkatapos mong kumain, huwag ka lang tatawa. Bakit daw? Baka makita yung malunggay sa ngipin mo. Kaya
Mali yun. Mali. Paps, Galing ah. Ulit ha. mga kapaps, subukan nyo, napakadali lang lutuin. Nakita nyo naman po doon sa ano, yung proseso kung paano. At kung ano yung mga kailangan. Kaya, gawin nyo yan mga kapaps. Alam nyo kapaps, yung mga gata-gata, sa Bicol lang talaga kapaps. Special dito din sa amin, ano, Originally. original from Bicol, yung mga gata-gata. Pangalan ng gata. Alas lahat dito may gata pag nagluto. Sarap nung ito, ano. Sa Batangas, sikat din yung gata eh. Ano yung talong? Kerte Barkada. Ayun, gulay. Ang papas dito, papas. Ano kaya ko? Kanin pa kapaps. Kulang eh, vitamins. Sarap kasi pagkagulay. Kalabasan ako ah. Nalabas ang ganang? Tao. Paawis pala. Masustansya pa mga kapaps, kaya try nyo na. Sa sili. Tanggal problema nyo mga kapaps. Ganito. Pampagana talaga kapaps ng sili kapaps. Kahit saan. Sa lahat ng bagay, pampagana ng sili. Ito mo pa rin. Ito nga ako din, saan sa akin. Ay kapaps, naguda ako. Gamot pa yan. Hindi naman natin. Masamid ako kapaps. Hindi nakaalala. Sino kaya? Mm. Baka yung ex kong hindi ako makalimutan. Hindi ka tinitigilan. Baka may jowa ka, lagot ka niya. Swerte kapaps. Sarap kapaps. Kain kapaps. Wala ko tayong shoutout dyan. Yung ano pala, yung gusto mong pa-shoutout mga kapaps, message lang kayo, comment lang kayo mga kapaps. Shoutout nyo pala kapaps yung ano, pinakamaganda sa tubog, sa Pangpang, si Ayun. Monda, Raymond Rayel. Shoutout. Shoutout man. Pinakamaganda sa Pangpang, shoutout. Mm, Tapos may isa pang maganda sa Pangpang, si Emma Rabago, shoutout. Si Emma. RJ. Yung malims. Si Emma Lims. Saka si ano. Pretty boy. Pretty Boy, vlogger din. Gandang Shoutout. lalaki yan ha. Pretty boy. Shoutout sa'yo, Pretty Boy. Pretty girl wala ba? Well, Pretty Girl. Wala pa, pretty boy. Shoutout pala kayo no, Miss Tinita. Shoutout sa'yo. Up. Anghang. Masarap. Pretty. Mm. Kumipa. Hindi ko, dakal pedo pas lang yun. Ano nga? Ano? Ano? Walang ano, pas lang yun. Manghang lang. May papaluhin yun. Only rice to mga kapaps kasi isang... Nagurula pala ni Saka. Kaya arap. Wala naman dyan si Pusa. Beauty yung kapaps. Sarap ka, Pap. Beauty, masustansya pa gulay. Yan mga kapaps, alam niyo ba kung sino dito sa amin magaling kumain ng sili? Pap na quiz. Pakita mo nga. Apag ganito lang. Nga. Hipon to ah. Tingnan nga natin. Hipon na maanghang. Yeah! Yung sarap. Napilitan lang yan mga kapaps kasi nasa video. Hirap magpasikat. Yung mga kapaps, maraming salamat sa panonood. Abangan niyo yung mga susunod namin video. Salamat! Salamat. Huwag na kalimutan sa mga bago pa lang. Huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat po. Salamat mga kapaps, sa uli din.